Okay, wow. Oops. Paper bag. Ito ko po lalagay yung mga orders nila. And then, dapat din to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Kompleto. Then, this one, ito po yung Epoch Bob Butter para sa mga stretch mark. Then, ito naman, Liquid Body Lufra 250 ml para sa mga hindi pantay yung kulay, tuhod, siko, singit, o saan man parte na maitim. Pwede itong pang scrub para matanggal yung mga libag-libag. So, ito po yung aking product na na-receive from the skin at kompleto po siya. Nakakatuwa kasi kahapon ko lang siya in-order, ngayon nasa akin na. Diba? Thank you sa mga sumuporta at bumili ng mga produkto ko. O bumili ng produkto ng The Skin rather. So, bili na kayo. The Skin.